Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat. Nandito na naman kami, Lunes, Monday edition. Kasama natin ngayong gabi si Jimmy Sarenas. Okay, good evening. Welcome to Monday edition of Radio Filipino USA. Magandang gabi sa inyong lahat dito po at sa kamay nila naman isang magandang tanghali po sa inyong lahat. Magandang yung awiting yun. Talagang Pasko na. Umukuti-kutitap. Umukuti-kutitap. Yan. At meron din tayong bago o lumang guest. Special guest. Aking twin brother na si Rico. Dati-dati meron siyang yung unang platform namin, Jimmy. Nag-Skype kami noon saka yung ibang platform eh. Saka during that time medyo biglang na busy si Rico dahil sa trabaho niya. Kaya I see. ngayong retarded na Retarded na rin siya. medyo bumabalik na naman. Okay, bigyan natin ng daan si Rico para bumati sa atin. Magandang gabi po sa inyong lahat at dito sa Amerika at sa Pilipinas naman magandang tanghali. Ako po ay si Rico, balik radyo dito sa RadioFilipinoUSA.com. That's good. Okay. Magkakilala kayo since ano, ha? Maraming kwento magulo, Jimmy. Lagi na nasa school lang kami. Maraming nakakatawa at maraming kami pinaglalaroan doon. Oo, lalo na pag maraming mga kwento sa mga twins di ba? Minsan yung isang magaling sa math pag exam ng math yung isang sumisipot Pag magaling sa spelling yung sumisipot. Totoo yan, pwede yan. Pwedeng gawin At yung mga teachers namin litong-lito sa amin kasi talaga. Kasi kung yung sa amin parati kami magkaklase. Ang seating arrangement namin by surname, no? So pareho kami, parati kami magkatabi. Lalo na pagka may recitation, nako. Oo, no? Hindi ko alam, tuturo ko siya. Oo. Hindi rin niya alam, tuturo niya ako. Tuturo. Kaya nakakagulo. Tapos sasabihin ng teacher, sabihin niyo kung sino kayo. Pareho ko kayo ibabagsak. Ayan. Ayun, may sinabi si Beth yan. Kala ko kasi, ayun, naputol yung sa akin. Jimmy, pakituloy mo yung Akala ko, Kuya Tony, good evening Rico, twin brother pala. Ay, akala na, mabati si Beth kay Rico. Ayun. Bale, sino ba ang mas matanda sa inyong dalawa? Siya. Oh, okay. Mga minuto lang. Sabay kayong lumabas. Minuto lang. Tinulak mo lang siya. Ikaw na nga. Sabi nga. Sinipa ako. Oo. So, hindi kayo naduduling, kundi dalawa kaming talaga nandito sa frame ng picture, gano'n. Oo nga, no. Yan, At si Rico, si Beth is one of our talagang masugid na masugid ng mga namin listeners, subaybay dito sa ating. And recently she celebrated her birthday kailan lang. Oh, happy birthday. Happy birthday. Yeah. Happy birthday. Kayo bang kambal nangyari sa inyo yung kung ano yung nararamdaman ng isa merong pahiwatig dun sa isa? Totoo bang nangyayari yun? Yung sa mga kambal. Kung sabing malungkot yung isa, malungkot din yung isa. Hindi sa amin ang naano naming experience namin na yung connection malakas gaya nung nasa kumisan yung bang tatawag ako sa kanya lalo na sa Pilipinas nung nangyayari hindi pa nagre-ring dadamputin ko na yung telepono tapos nandun na siya
no? Tapos sasabihin niya sa akin, tatawagan din sana kita eh. Sabi ko gano'n, no? So parang yung communication link namin talagang meron kayong parang third sense, oo, intuition, ano? oo, gano'n. Yun ang yun ang na-experience kong madalas na namin na So nangyayari talaga yun, no? mm. Maganda yung usapan niyo. Kunyari, Rico, by the way, ang sagot naman niya, oo, nagawa ko na. Ang bilis Iniisip. no? Ang bilis Oo. no? Iniisip mo pa lang no? Yeah. Totoo yun. Naisip pa lang, ginawa na. Yun pa lang, oo. Yung kambal medyo parang meron talagang meron kang Parang may link expression. no? Parang may, siyempre parang, kumbaga di ba may mga kambal ngang magkakabit di ba, na hinihiwalay pa lang through surgery di ba? Meron Yeah. talagang magkadikit no? So parang isang galing sa isa. Yeah. So yun ang Pero mga kinahiligan nyo naman, magkaka similar? May similarity ba sa mga kinahiligan nyo habang lumalaki kayo? Halos pareho ang hobbies namin, no? Okay. Nung nasa Pilipinas kami, pupunta pa kami ng Cavite, Batangas para mag-fishing. Okay. Pupunta kami ng nagdi-deep sea. Pagkatapos nung nandito na sa Amerika, si Rico nag-umpisa ng yung bonsai, no? Yung plants. Yung art of yung mga Japanese trees. Okay. Sila niyan eh. Sila nag-invento niyan eh. Noon wala pa akong hilig sa bonsai. Ngayon, isang araw, may pupuntahan kami, no? May pupuntahan kami, ewan ko kung party o basta't may pupuntahan kami dalawa. Ngayon sabi niya sa akin, may meeting ako sa bonsai club. Sumama ka na para tuloy-tuloy na tayo. Ayun. Di sumama ako, no? Pagkatapos, doon pala sa bonsai club nila, pagka guest ka, no? Una mong punta doon, bigyan ka ng ticket. Bibigyan ka ng ticket. So, tinanggap ko yung ticket. Di panood ako. Merong parating every time na mag-meet sila, merong isang nagde-demonstrate kung paano ginagawa. paano ginagawa yung So, nanonood ako. Pagkatapos hindi ko alam, ira-raffle pala yung yung ginawa, no? Okay. Ira-raffle pala yung ginawa. So, nung ni-raffle, ako nanalo. Ako nanalo nung raffle. Okay. So, napunta sa iyo yung yung talagang maganda, no? Tapos sabi sa akin, Rico, yan. Kailangan mag-member ka na rin ng bonsai. Kundi, mag-bonsai ka na rin. Hindi mo kayang alagaan yan. Hindi mo malalaman. Oo nga. Kaya doon, yun, na naman kami. Nagkasama na naman kami doon sa isang hobby na yun. Ganun parang pareho rin halos ang interest. That's good. Yeah. Nung nag-umpisa ako mag-bonsai, actually sa Pilipinas pa. At natuwa ako dahil nahiligan ko yung unang teacher ko sa bonsai, judge doon sa atin sa Philippines. At madami akong natutunan sa kanya. Meron kaming libro na binili from the States, dito galing. Yung isa sa mga unang nag-bonsai dito sa United States is pangalan niya si John Naka. Gumawa ng 2 libro about bonsai. And little did I know, nung pagpunta ko rito, I will meet him personally. Okay. Kasi doon sa club namin na sinalihan ko, palaging kine-guest siya para mag-demonstrate. So nung nagkita kami, dala ko yung libro ko from the Philippines dito Pinapirma ko sa kanya.
at pinirmahan niya. In So, person. thrill, yung master bonsai instructor namin, although through the book lang, na-meet mo personally. At tinago ko pa yung picture, nagpa-picture kami dalawa. So yun, doon. Tapos nag-diversify din yung hilig ko sa halaman ng bonsai. Dahil mahilig naman ako sa fruit trees. Paramihan ng mga fruit trees ko dito sa backyard ko mga exotic fruit trees. Talaga? Yung kasi sabi nila, pagtanim ka ba ng duhat dito sa Amerika? Sabi ko, meron ako eh. Pag may nagtanong sa akin, Atis, meron ka? Meron. Yung mangga doon sa atin, yan ang meron ako. Talaga? Kasi yung sa backyard ko siguro, meron akong tatlo o apat na klaseng mangga eh. Kaya, pero ang pinakamatamis, yun talaga yung mangga natin. Yung mangga natin, ano? Oo. So yun ang hilig ko ngayon. Lalo Kasi na iba yung ngayon. merong Mexican mango di ba? Yung mangga galing sa Mexico. Meron. Parang dilaw din, kaya lang pag ibang tamis no? Hindi kagaya nung sa atin no? Oo, iba. Ano, palagay ko ang hardin nyo at backyard nyo ni Tony talaga namang punong-puno, busog na busog siguro sa halaman at puno, ano? Oo. Ako yung space ko may masikip eh. Yung kay Rico maluwag yung backyard niya. Kaya siya mas marami siyang koleksyon doon eh. Mas marami siyang koleksyon. Okay, mayroong sinabi diyan si Beth. Sabi ni Beth, ako rin may kambal na nieces, si Christina and Clarissa. At sinabi niya, meron akong friend na twins din. Pag nakita mo sa salamin, yung muka ng twins, makikita mo, magkakamukha talaga. Pero vice versa daw. Vice versa pag nasa mirror ang face. Ibig sabihin talagang parang nananalamin ka lang pag nakita mo daw yung dalawa. Talagang ano ano ba tawag ng magkamukha? Identical, ano? Yung sa fraternal, ano? Alam mo nung Jimmy, nung nag-aaral kami nung elementary kami noon eh. Nag-aaral kami sa Letran. I think they were na-feature kami sa Letran News eh. Dahil during that time, ilan tayong kambal doon na na-feature doon? Mga lima yata eh. 5. Meron dalawang Chinese. Abola Brothers. Mga mistiso naman. Saka yung sila Susoregi ba yun? Yung sila Jumping Beans, natawagin natin. Naalala mo yun? Yun, so lahat kami in-interview. Bihira yung year na yun na ang daming kambal. Kasi kaya kami pinito, maraming nakakahalata na pagka kami kanina nakita kita doon eh. Ba't nandito ka na? Ganon. Parang may saan galing yun? O kaya yung kinumusta mo na yung isa, ngayon masalubong mo sa corridor, iba naman, ba? Inisnab naman ako nito. Kanina lang, kinumusta ako. Kaya hindi naman sin. Alam mo, nangyari yan, Jamie. No? Kasi sa letra, yung corridor na gano'n, maaga kami pumapasok. Ngayon, yung janitor namin doon, nag-sweep ng floor eh. No? Di nauna ako. Di siyempre, pagka dadaan ako gano'n, hinto siya, titingin sa akin eh. Kasi baka mapatid ako. Tapos pagkatapos doon, tuloy na naman siya ng sweep, ganyan. Pagkatapos sabi ko, ito magugulat ito. Di lakad na ako, no? Pagkatapos alam ko sumusunod si Rico sa likod eh. Di nakita niya, may tao na naman, di hinto na naman siya. Hinto na siya, tumingin siya kay Rico. Pagtingin niya kay Rico,
Tumingin siya ulit doon sa Ikaw na naman. sabi, tapos pinagtawanan namin, sabi ko, kambal kami. Nagulit siya, akala niya siguro nakakita siya ng multo, bakit nangis. Oo, ang galing yun. Meron talagang nakakatawa na nangyari. Medyo malaki na kami noon. Meron na kaming mga girlfriends eh. Meron kaming kinakainan na mahilig. Palagi namin kinakainan yun kasi nung maliliit pa kami, palagi kami dinadala ng parents namin doon sa Toho. Okay. Chinatown. Chinatown, Kung natatanda mo yung Toho Restaurant. Toho Restaurant, yeah. Sa Ong Piñata yun eh. Ngayon, kanya yung nung malalaki na kami, nahiligan namin kumakain doon ng pagka-Chinese food. Yung pati yung mga girlfriend namin, dinadala namin doon pag gusto namin kumain. So si Tony, birthday namin yata noon eh. Si Tony nag-lunch doon, kumain. At meron kaming favorite waiter doon. Kilala namin kasi bata pa kami. Doon na kami kumakain. Eh di, inano siya, sinerve sila. As usual, yung kinikwentuhan muna yung waiter at saka maservisyo ng waiter eh. Kilala kami by name. Pagkatapos, natapos na sila kumain. Tanghalian yun. Eh nung hapunan, ako naman na nagpunta, kasama ko naman yung girlfriend ko. Kasama niya yung girlfriend niya nung tanghalian. Tapos nandoon pa yung waiter na nag-serve sa kay Tony. Ang sabi sa akin, natatawa ako. Aligid siya, may gusto sabihin sa akin, hindi masabi. Pagkatapos, hindi na niya matiis. Pumunta siya doon sa likod ko. Medyo binulong na sa akin. Sir, ang tinik talaga ninyo. Iba nung sa tanghali, iba yung sa gabi. Hindi niya alam, kakabal ko yun. Galing nga naman. Iba sa tanghali, iba sa gabi. Marami kami mga experience ganyan, Jimmy. There was a time, nasa school pa naman, naglalakad gano'n. No? Kasama ko yung girlfriend ko. Pagkatapos may mga babae, no? Ay, sabi niya, tinuro ako. Di sa loob. Alam ko hindi ko kilala eh. Pagkatapos sabi ng girlfriend ko, sino yun? Ewan ko. Hindi, parang kilala ka eh. Yan. Hindi ko alam. Baka yung kambal ko. Sabi ko, kaya madali magpalusot. Madaling palusot. Oo nga naman, pag merong nabalita, may nakakita raw sa'yo, naglalakad ka sa recto, may kasama ka. Si Rico yun. Madalas gumisag, ginagawa namin yun. Talo ka lang pag, Rico, nandito si Rico nung kausap niya. Ganun ba? Kaya ako yun. Kaya nung nasa high school na kami, pagka meron siyang kaibigan, na ayaw niyang may isnab, ganun. Sasabihin, tatawag sa akin. Tony, pagka meron kang nakitang ganito, itsura, ganyan. I-describe niya. Patiin mo baka mamaya sabihin, ini-snub ko. Ako rin pagka meron akong kaibigan na alam ko ayoko rin mapahiya, i-describe ko din sa kanya. Sabihin ko sa kanya, ito, wag mong babatiin mo ito. Oo nga, meron tangulan sa'yo, kailangan tangulan mo rin dahil kaibigan ni Rico to. Tinatawag ako eh. Kuminsan merong situation, Jimmy, na disaster. Minsan naman nasa downtown ako, nasa Rizal Avenue ako. Biglang may tumapik sa likod ko, lakas. Halos sumubsob ako eh. Pagtingin ko yan, hindi ko kilala.
Hindi ko kilala, Hindi tapos mo sabi ko kilala. kaklase ni Rico ito. Wala ito, Kasi oo. nung nag-college kami, nung high school magkasama kami. Nung Oo. college, naghiwalay na kami. Nagpunta siya sa San Okay. Beda. Ako nandun ako, Okay. natira ako sa Letran. No? Mm. Kasi siya gusto niya mag-law. Balak niya mag-law nun. Eh di, inano ako, inampas ako sa likod. Ang lakas eh. Tapos nung pagtingin ko ganyan, kaya hindi ko kilala to. Tapos parang nagulat din siya, no? Parang nagulat din siya. Sabi niya sa akin, Rico? Hindi. Iyak-iya siya. Sabi ko, kabal ko si Rico. Sabi ko, tika San Beda ka. Sabi ko, gano'n. Kung camera siya, sabi niya, sorry sa akin. Sabi ko, hindi, okay lang yun. Sabi ko, ordinaryo na yan eh. Ordinaryo na sabi niya. Nag-San Beda ka pala. So, sanay ka doon sa, kung college ka, di St. Anselm's Hall, di ba? Yung building nyo, St. Anselm's Hall, naalala ko yun. Rico, tika San Beda rin, nag-San Beda rin siya na eh. Nag-San Beda ka rin ba? Yeah, elementary tsaka high school. Tapos lumipat ka. Tapos nag-UP ako nung college. So, hindi ko tinapos doon. Pero yun, inabutan ko yun. St. Anselm's Hall. Halos bago pa yun, di ba? Nung time natin, halos bago pa yun. Corinthian Gardens. Palagi ako nandun doon. Maganda yung garden nila doon eh. Ngayon daw, iba na eh. May mga building na eh. Nawala na yung mga baseball, yung softball field sa harap. Ginawa may building na raw doon. Tsaka kumonte ang open space. No? Tsaka co-ed na yata. Co-ed ng San Beda ngayon eh. Co-ed sabi nila, parang university yata ang wala treatment na yatang exclusive boys school na yun. Lahat naging co-ed na eh. Dahil on the business aspect eh, di ba? Parang nung nag-zoom nga kaming mga high school Budista, ang isasara daw yung katabi, yung College of the Holy Spirit. Isasara na raw. Nabalita ko. At talagang very low ang enrollment. So isasara na yun. Siguro para na bankrupt. Medyo hindi aggressive ang Holy Spirit eh. Kasi hindi sila nag-diversify. Hindi gaya ng may ibang eskwelahan. Diversify ka agad. Pumunta na ng lugar. Yun. Yung alam ko, Lasal, San Beda, pumunta kami sa outskirts ka agad. Isa kami sa una doon sa Alabang na nagtayo ng eskwelahan doon eh. Kanya pagkatapos yun, nagtayo pa rin sa iba. Kanya hindi naapektuhan masyado. Nakuha na San Beda yung market dun sa south eh, no? Dahil nagtayo dun sa Alabang Hills. Talagang sayang yun, no? Lumaki tayo yung Holy Spirit na andun yun eh. Dapat nag-co-ed din sila. Oo nga. Nung time mo ba, Rico, hindi pa co-ed ang San Beda noon? Nung paalis na ako, graduate ako 71 kasi. Nung college. Nung paalis na ako, medyo meron ng konti. Tapos, nung after a few years, madami na. Tapos nung huling pumunta ako noon, nung nagulat nga ako, yung nga sabi mo, madami ng mga building, ano. Bumisita ako, tinignan ko. Hindi lang co-ed. Lalaki, babae, at saka in between meron. Marami na rin. Wala nang tinatanggihan. Oo nga, no? Pero natawa nga ako nung nagpunta ako doon. Siguro mga 7 or 8 years ago noon. Kung natatanda mo yung security guard natin doon, si Mang Johnny pangalan nun eh. Yung ba yung si Lipata? Yung yung maliit siya na maitim. Oo. Yun. Mr. Lipata. Oo. Nandoon pa eh. Nung talaga ha?
natuwa nga ako, nakita kami. May anak yun, kabats ko eh. Ah, May kabats yun. Kaya kaya mabait naman. Kaya hindi na ginagamit yung father niya. Nag-reminis ka mga high school sa Zoom eh. Maaalala mo yung mga kalokohan noon eh, no? Yung nagtitinda ng yosi doon sa harapan, si Shirley. si Shirley. Si Shirley, di ba? Oo. Sabi ko, ilan ang naging addict kaya dahil doon kay Shirley, kabebenta niya nung pira-pirasong sigarilyo sa harap, di ba? Ang dami natuto mag-sigarilyo dahil doon kay Shirley. Fixture na doon eh, di ba? Ilang taon na yun. Meron rin pala kayong bising doon. Oo. Nung pag-usapan namin nung sa Zoom, yung sabi na, hindi na tayo, wala na yatang Frolix itong February. Sabi niya, buti para ang Letran daw nakapag-reunion. Nakapag-reunion ba kayo in person ang Letran? Merong kinikwento yung mga batchmates ko na nag-reunion daw mga tiga-Letran in person ba? O hindi raw virtual in person eh. Siguro nung last year, no? Pero this year, meron kasi itong year na to talaga ang 400 years anniversary ng Letran eh. So, pero talaga nakaplano na lahat ng mga nandito sa States o kaya sa iba-ibang lugar talaga mag-homecoming, no? Kaso nga nagkaroon ng COVID. So, ang ginawa ng mga pare, ayaw naman nilang hindi matuloy yung celebration. Kasi talagang marami nang nakaset na umuwi. So, ginawa nila, ipinuspone nila for 2021. So, next year. Next year. So, hopefully, okay. Kung may vaccine na siguro, baka matuloy na yung na yun. May mga packet reunions, pero hindi yung talaga malaki. Talagang homecoming. Hindi talaga yung homecoming. Kasi nga yung batch namin taya sa February. Prolix. Too close eh. Too close to hindi natin alam hindi namin alam pa kung matutuloy. Pero batch namin sana ang taya, yung high school batch namin. So kayong mag-organize nun? Oo. Actually may mga plano na eh. Nagpagawa na ng jacket eh. Gano'n? Sabi namin, pwede ba isole? Hindi na, may isole. Hindi magkakaroon pa rin naman tayo. Baka hindi lang next year, pero baka hindi na kasya eh. Huwag kayo masyadong magpataba. Sabi na organizer. Sabi namin, baka hindi naman kasya yung jacket eh. Sabi mo sa kanila, may solusyon diyan. Kunyari lalo na kung mayroon ng 2020 o kaya 2021, kung hindi matutuloy. Sabi mo, meron ako kaibigan ba, bibigyan ko ng patch. 2022. Oo, kahit anong patch kahit na anong patch pa ang paggawa natin. Plano ko nga pag-uwi ko, pag nakauwi ako yung pinakamalaking patch eh. Pagagawa ako kay Freddy. Paggawa kay Freddy. Ang likod, meron. Nagugulat sila rin. Saan galing yan? Yun ang maganda sa patch, Jimmy. No? Mata-transfer mo. Yeah. Mata-transfer mo. Hindi gaya ng naka-imprenta, wala na. Nandun na yun. Yung mga silk screen. Tama, yung may iba nga, ano bang tawag na sa atin? Yung may automatic. Hindi. Sa atin tawag automatic eh. Dito hindi automatic ang tawag. Bakit ba automatic ang tawag? Sa mga PMT gano'n eh. Di ba? Nung high school tayo, kaya nung college eh. Kung minsan di automatic yun eh. Pag lalabas ka na, yung magbubuhos ka na, tatanggalin mo. Oo, di ba? Mga iba ayaw ma-identify na ano sila. Ayan, di ba? Sabihin mo sa sastre, huwag niyo yung itahe, lagyan niyo na lang na automatic. Yun ang velcro natin noon eh. Yung yun ang tik-tik, gumaganon yun eh. Tik-tik-tik.
Ano ba tawag sa States dito kaya nung button na yon na parang sa atin naging bakit Ang tinawag tawag na natin doon talaga automatic di ba? automatic? Automatic. Hindi na, automatic na dumidik. Tatanggal. Iba naman sa atin talaga. Automatic. Ano, marami tayong basta't alam na natin kung ano yun di Ano ba? yun, di ba? Hindi Oo. na kailangan very technical pero ngayon mga tao medyo talagang Oo. gusto accurate yung description mo di ba? Oo Parang yung Boston na sapatos, ginagamit ba rito yan? Pag pumunta ka rin sa mga shoe store dito, I like mine with the Boston. Ha? May tatak Boston yan. Pero yung lagyan mo ng Boston sa recto, pag lagyan nyo ng Boston, harap at likod. Pagbalik sa eskwela, takatok. Alam mo, ano kaya yung dancer ka na? Dito ba? Anong tawag nila doon? Ewan ko kung parang soul, nakaka-save ng soul yata yung pag sinabi. Pero hindi uso Yung hindi uso Hindi uso dito. Sa atin, pinapako yun Kaya may pakong bakya di ba? Yung gano'n. Ang tawag, mini horseshoe. Mini horseshoe. Sa kanto lang Baka alam ni Beth Rojas yung kung ano tawag dun sa automatic. Automatic at saka Boston. Kasi mga babae, dyan maalam dyan sa mga ganon. Automatic. Automatic. Talaga naman, Madaling ilagay, madaling ialis. So, Jimmy, may plano ka ba sa Thanksgiving? Webis na yun Usually dinner lang nagla-lunch o dinner lang kami ng isang kapatid kong nandito, pero ngayon mukhang nag-iiba isip mukhang mag-virtual na lang daw kami dahil may bago siyang apo. Ayaw ma-expose masyado sa iba-ibang tao. Yeah, totoo yun. Oo. Di kasama yung utol mo? Dito lang sa may Garden Grove. Okay. Iniisip namin kung mag-outdoor dining pero hindi nga natin alam kung isasara nga sa Wednesday yung mga pati outdoor dining di ba? Right. Pero hindi natin makasigurado. Medyo malungkot nga Parang kanya-kanyang kain na lang. Yeah. Ang suggestion nila talagang kanya-kanyang luto pagkatapos mag-virtual na lang di ba? Yung mga anak ko yung isang tiga Florida, mukhang maglo-long drive sila sa Tennessee. Pagkatapos doon raw sila mag-virtual sa amin. Okay. At virtual na lang kami. Okay. Kayo Rico, Ilang oras yung drive nilang yun? Mga 6 hours 6 lang. Okay. Kayo Rico, meron kayong plano? Sino? Kayo? Plano namin, si tita, misis ko, nauna na umalis kaninang umaga. Tinatid ko nga sa airport, sa Long Beach Airport. Para ba't nakapasok ito? In-admit ko Ay, isang lagman, ha? Hindi, alam ko yan yung oldest son. Good evening, Richie. Good evening. Anak ni Riga, si Richie. Okay. Where are you, Richie? Okay, doing good. Are you home? Yeah. Oh, okay. You don't have a twin, huh, Richie? You don't have a twin? No. No. my dad thinks I'm a twin for him, but Oh yeah. You look like your dad. That's good. Kami siguro pupunta ng Las Vegas. Kasi una na nga si tita doon. Nandoon kasi yung dalawang anak namin nandoon Yung isang babae at saka yung bunso namin. Okay. Yung mga apo namin nandoon. Kanya nami-miss na ng misis ko yung mga apo namin. Kanya nauna na siya. Masyadong spoiled sa lola Yeah.
Yung mga apo namin doon nakakatuwa eh. Pero pagka tinuturuan namin mag-Tagalog hindi kami nagpapatawag na grandpa or grandma. Lolo't lola. Kanya pagka nakita kami noon, lolo, lola, yan ang tawag sa amin. That's Pero good. mga mistizo. Kasi yun ang pangasawa ng bunso ko, half Mexican. Tsaka may iba pang nationality na halo eh. Kaya mga mistizo yung mga apo ko ron. Pero tinuturuan namin mag-Tagalog para hindi nila nakakalimutan yung Tagalog. Matagal na sila sa Las Vegas? Siguro meron na silang mga 4 or 5 years doon. Okay. Dati dito rin sila kasama mo? Dati dito sila sa California. Ikaw ba, saan ka sa Jimmy? Saan ka? Dito sa Chino Hills. Chino Hills. San Bernardino. Oo. Dito lang. Oo. Kumusta ba? May mga kapitbahay ako, kaya mga kaibigan na lumilipat ng Nevada eh. Kasi nga, less taxes. Yung gano'n. That's right. Yung pag nag-retire sila, ang una nilang ginagawa para mawala yung mortgage nila, binibenta yung bahay nila rito kung may mortgage pa. At bumibili sa isa yan, Las Vegas o Henderson, di ba? O kaya Arizona, di ba? Basta nga sa Henderson yung ko eh. Ayan, madami akong mga kasama. Kasi nung nag-retire ako, hindi ako nag-retire, nagtrabaho ko uli eh. For 10 years. So, nagtrabaho ako extended after retirement work. Okay. So, nung nagtrabaho ko sa Disney. Okay. So, pagka naka 10 years ka doon, pinilit kong maging 10 years ako doon para makuha ko yung mga privileges. Benepisyo, Oo. So, nag-stay ako doon. Tamang-tama naman nung pa-retire na ako. That was the time na medyo pumapasok na yung COVID. Talaga. So, up to late ka lang, ha? Nung up to lately lang. Oo. Nung ako nag-retire April eh. Actually, March dapat eh. Pero nung dumating na yung COVID, ayaw na nila akong papasukin. Kasi high risk tayo eh. So sabi na, don't worry, we'll pay you up to the end of your retirement day. Kanya ayun, naayos ko. Sarado pa yata hanggang ngayon ang park, no? Sarado pa yung mga park. Pero yung Downtown Disney bukas na. Tsaka yung recently binuksan nila yung Disney California Adventure pero walang mga rides. Mga lang yung mga shops at tsaka tsaka yung mga outdoor dining. Sayang ang Disneyland, no? Ayan. Alam mo naman pag mga holiday talagang alam mo yung New Year celebration nyo dyan halos pag may katabi ka talagang paurong-sulong ka lang yung pauwi, di ba? Parang nata single space na meron. Hindi ako pumupunta ron pagka-holidays eh. Talaga ka namang no? Pag nadapa ka, mapakang matabunan ka. Kaya, so... May sinulat dyan si Beth eh. Yeah. Dito may lockdown 5. Una sinabi niya, dapat may RFUSA na jacket daw i-sale natin. Oo nga, no? Masabi nga kay Freddy yun. Nga tayo ng jacket. Thank you. Tapos dito raw may lockdown 5 a.m. to 10 p.m. o 5 a.m. to 10 p.m. Buong araw yun, di ba? Kailangan, di ba 10 p.m. to 5 a.m. Baliktado, 10 p.m. to 5 a.m. Simula ng Saturday. Saturday? Nung nakaraang Saturday o this coming Saturday pa? Ito yata. Nagsimula nung Saturday. Baka lockdown na. Nasaan ba si Beth? Saan ba si Beth? Si Beth sa Riverside yata si Beth.
So siguro 10 to 5. Ang alam ko, parang yung stay-at-home order. Pero ano raw, ang alam ko dito sa San Bernardino, binabasa ko yung rules na you can go to the grocery or go to the gas station. Wala lang yung mag-get together. Yeah. Ng ganung gabi. Pero for essentials, kunyari, Pwede pa. hindi ka naman tsaka nag-commit naman yung mga chief of police at sheriff na wala silang means to enforce, di ba? Sabi niya, alam namang hulihin daw nila yung mga not unless it's a big party na nuisance, na may crime, they will respond. Pero yung wag raw tumawag ng 911 na I see somebody walking in the street, in the corner, yung mga ganun wala raw silang means to enforce that kind of rule. Sumama sa atin si Marilag. Sino to? Si Tito yan. Ba't ayaw yung buksan yung mga video ninyo? Buksan yun. Tama-tama itong Thanksgiving at parang nagre-reunion kayo mga lagman, di ba? At least merong message sa akin dito si Babes, no? Babes ano to hindi si Babes lagman nito, si kapatid to ni si Felisa, no? Pero Babes ang tawag sa kanya. Sabi niya, wow, nice to see. Kasi sa Messenger siya nag-message kaya hindi niyo makita diyan sa Facebook. Yeah. Sabi niya, wow, nice to see Rico. Carbon copy. Sabi niya, LOL. Tapos sabi niya sa akin, tinatanong niya, how's your ginataan? Ubos? Alam mo kanina may pinost ako sa Facebook, si Babes Garcia Yap yung nag-comment. Kaninang tanghali, medyo parang nung last week pa nagre-craving na ako. Sabi ko, gusto kong gumawa ng ginatan. Hindi pa ako gumagawa ng ginatan. Gumawa akong ginatan kanina. Na-post ko sa Facebook. Daming nakakita. Yung mga iba humihingi kaso lockdown meron nga kaming kapitbahay dito, hindi rin hindi nakatuloy dahil tatakot din. Kaya nakita na lang nila sa picture, no? Yeah. Pero yung bang pagka nag-craving kasi alam mo tagal mo nang hindi natitikman. Yeah. Kahit na hindi masarap yung luto ko, parang nasarapan ako. Yeah, pag tinanong ng mga foreigner, what are the ingredients of that ginatan? Sabi mo, there is bilo-bilo. What's that? Bilo-bilo. Maliit na bilo. That, Richie? Bilo-bilo. Bilo-bilo. Small round thing. I don't know. Small round thing. Yeah, you're right. You're right. That's a really small round thing. Because the bigger one is the one that parang it's a small boba, di ba? Di ba parang small boba, pero it's in the same family. Yeah. Now I want ginatan. Thanks, Tito Tony. Si Beth pala sa Moreno Valley. Yung isang DJ na announcer na kasama ko dati, si Robert De Leon, tiga Moreno Valley. Nandiyan siya ngayon. Nasa real estate. May tinatanong si Beth Rico. Nabasa mo ba? Hindi ko makita dito sa monitor ko dito sa Facebook. Sa Facebook. Pero hindi ko nakikita yung mga comment I see. Kasi hindi mo mga friend siguro. Kaya siguro nga. Ano tanong? Ang tanong ni Beth sige, Jimmy. Kung kilala mo raw si Tony Policarpio sa Disneyland. Din siya nagtatrabaho. Matagal na raw siya ron sa Tiga Moreno Valley. Parang familiar yung pangalan. Kasi laki naman. Siyempre malaki. Disneyland
Anong department ka ba connected? Sa security administration ako eh. Oh, okay. Malaki yan, ano? Oo, malaki. Pero very familiar yung pangalan. Kasi yung assignment ko, sinisecure namin yung wala kami sa public eh. Nasa employee side kami. Yeah. So kinokontrol namin yung inflow ng mga employees doon. Kasi merong mga disgruntled employees na fire ng mga manager. Oh, I see. Sometimes they try to get in again and gusto nilang gumanti doon sa mga manager na nag-fire sa kanila. Kaya mahigpit kami sa security roon pagka Security at kasi I'm sure electronically controlled kayo at mga cameras. pero tsaka over, di ba? hindi ka makapasok ng walang ID. Pagka yung ID mo hiniram mo lang o kaya merong diferensya, mahuhuli ka kaagad. Very strict kami doon. Kasi merong mga nagdadalang mga weapons eh. Talaga. Maingat kami. That's good, oh. Dahil biro mo, sa dami ng tao, konting would cause a big yun yung apo ko. problem. Hi, Kaden. Kaden pangalan niya. Hi, Kaden. Nasaan siya ngayon? Sa city? Nasa Las Vegas. Yan Ito nasa yung Las Vegas. Ito yung mas bata. Oh, Hi, Kai. Hi, Kai. Kai naman yun. Nakakamiss naman ang gwapo. Bale, ang mother nila, ang anak mo, mother nila. Hindi, yung father. Father On the father side. Yung mga lagman yan. Mga lagman yan. Sa pamilya namin, napapansin ko mas lamang sa lalaki. Mas madami kaming lalaki sa babae. That's good. Oo. Actually, mas may daw ang lalaki. Di ba? Tinatawag ka lolo. Yeah. Richie naman, what are you doing nowadays, Richie? I'm doing okay. As of right now, working from home. Oh, okay. Thankful I have a job. What line of work are you in? I actually work for a bio research company that is helping with the COVID pandemic. Oh, okay. Yeah. Yeah. So you're familiar with this race to the vaccine by these companies, huh? Yeah. Like Moderna. Yeah. We work with. Yeah. We work with all of them actually. So I'm happy to see that those companies are coming out with the with the vaccine. It's good. It's just a matter of time, huh? Yeah. And now in the news, there's AstraZeneca. AstraZeneca's coming too. Yeah. More the better. More the better. Yes. Yeah. So yeah. I think Eli Lilly is always coming out with one, Richie. Oh, they are? Yeah. I read it somewhere. Probably. Yeah. Yeah, I know that they come out, Pfizer comes out. Yeah, those are the heavy hitters in our field. So, I'm glad that I'm kind of happy that they are just finding the vaccine now and not earlier. So I mean, at least I know, they're well-known companies. So knowing that they're kind of all coming out at the same time kind of makes me believe that this is a pretty good vaccine because they've done all the tests and stuff. So. So will there be any similarities from these different companies on the composition of a vaccine, or they have different formulas? That I don't know. So I know Pfizer, the main difference with Pfizer is their vaccine has to be stored at a certain level. Like they have to be refrigerated or close to very, very cold. Yeah. And then I know AstraZeneca is room temperature. So, I'm not that familiar with how they got to the vaccine, but I know, but it's found to be both effective. So I'm not really sure how they got to it, but yeah, depending on how they did the research and how they came up with the vaccine, I'm not really sure, but it looks promising for both. So how is your company involved with them?
with all So of them. so my company is called Beckman Coulter. So Beckman Coulter is a bioresearch company that actually manufactures the instruments that companies like AstraZeneca, Eli Lilly, Pfizer, they use our instruments to help Do the research. do the research. Yeah. So our company was actually one of the first companies to come up with the with a test to see if you have like the antibodies for it. So yeah, we were one of the first companies to come up with that. So I mean, I'm kind of happy that we didn't find the cure, but we found a way to see if you are, you know, you have the you know, the genes or the body makeup to fight off this gene. So it's I mean, this virus. So you know, we don't do vaccines, but we help with the research of finding the vaccine. Yeah. Paano nga ba yun, Tony? When do you develop the antibodies? Pag nagkaroon ka, if you are recovering from a COVID, paano ba yung intindi mo ng antibodies? How does one develop the antibodies? After developing the disease and recovering from it, do you develop the antibodies ba? Ganun ba yun? Yun ang pagkaalam ko eh. No? Correct me if I'm wrong, Richie, but once na-infect ka, parang yung yung ano yan? Is it the immunity? plasma? Kakaroon ko ng immunity. Is it the plasma that they harvest from you and then transfer it to another person who is maybe got sick of COVID so that it can fight the virus? So kind of, yeah. So from like some of the research that I'm kind of going through my work. So you know, COVID, like anything, you know, it attacks your central nervous system. You know, so if you have somehow, like some people have the capability to fight off this germ, this bug, this virus, and then you know, all it is you know, like kind of like the flu shot. You know how they inject you with a little, like a strain of the virus. So in order to build up an immunity for it, you have to have a form of this COVID. You know, so I mean that's why some people, you know, they're asymptomatic to it. They don't show signs that, you know, that they are carrying it, but because like their body is able to fight off this, you know, this virus. So you know, don't quote me. I mean, I do a lot of reading. I kind of get, you know, I you know, I do some of the research because of my work, but I mean, I think, yeah, your body has to have a little bit or of some part of the strain of the virus in order to find a way to build up a tolerance for it and fight it. Yeah. You know? But it's good they don't need this from the recovering patients to make the vaccine, or else they won't be able to make those millions of exactly supply. You know? Yeah. So it's a good thing. Anyway, in your work, if you can, when the time comes when you have a free vial of vaccine, you have Uncle Tony, Rico, Uncle Jimmy to give. So yeah, no problem, for you sure. might distribute it early in your office, so be sure to get some extra vials somewhere. I'll see what I can do. Alam mo, ano eh, no? Talagang buti na lang. Of course, ang pag lumabas yung vaccine, ang priority would be yung mga frontliners. Kasi talaga sila dapat maprotektahan. And then, susunod yung mga nasa elderly facilities, no? Kasi yun ang mga prone din sa ano eh. And pagkatapos siguro yung mga healthy seniors na. Kasi yung mga seniors na yan, medyo marami na ring mga ano yan eh, pre-existing conditions, kaya medyo maano. Or baka mamaya ibigay na lang sa mga bata, sabihin sa atin eh, total matatanda na yan eh, pwede nang mamatay. Yun ang masama kung gano'n ang thinking nila, di ba? Sayang, sabi mo, if the young would say, hey uncle, sayang naman kung ibigay ko pa sa iyo to. I mean, you know,
What is your life expectancy, Uncle? Huh? With why don't we give this to the young? I think kasama nung pinag-uusapan sa news kanina, kasama na yung pag-inaksyon ng frontliners, yun, tsaka yung the sick in the hospital na they need, they might, isa pa yun, if you're already sick, would the vaccine work, or it has to be before you get sick, or yung mga questions na yun, we will, as they come, so hopefully, But I think the government will subsidize most of this. Kaya walang sinasabing price, costing for the public, how much, Yeah. Sabi ni Beth dito, baka i-try trial and error sa mga seniors. Kayo na muna. pero yung mga iba nga some of the people, Richie, they want others to try it first, and then they don't want to try themselves. Para raw they would see if there's a side effect or I know. It's kind of scary, because it's this is a really, you sit back and you kind of think about it. I'd never think in my lifetime I'd be in the middle of a pandemic. Only in the movies, Right. Yeah, it's always something that you hear about or you read about. Then now that I'm living in it, it's crazy. It's almost surreal. And the whole world, world. Yeah. Just a city or a place that you can avoid. It's the whole world. Yeah. It's mind-boggling, But it's like spread by natural in a natural way. There's nobody to blame. I mean, well, there are some people to blame, but it's just spread naturally amongst air. And like, there's no culprit, no criminal to put behind bars. Yeah, it's crazy. I know, it's very I mean, some people, like I talked to a lot of my colleagues, and we're kind of talking about it too. If it does come out, would you fall in line to get the vaccine? I think in the beginning, I was kind of worried because you don't really know what to expect. You don't know what you don't know. But with what's but like I said, the companies I trust, the companies that came out with it. And I know that if it took them this long, and it's not just one company, but now it looks like there's a lot of companies that are coming up with more than 70% or 90%, activity. It's pretty impressive, So, I mean, it'll be good to take, but I don't blame people who are kind of hesitant about getting it. Still, it's we don't know. And who knows, there might be a different reaction for each individual, there might not be a standard action, That's true. Every person is different, so the one side effect will not be manifested in another person, so it's a case-to-case basis. Yeah. Pagka ang side effect babata ka, uuna ako sa linya diyan. Oh yeah. Kung pampabata yan. Baka mayroong pampabalik ng bangs ko. Sabi ko, yung bangs ako Ako din, medyo na rin ako. Minipis na rin Wala tayong ma-blame. Bine-blame natin yung hard water dito sa California. Hindi masyado natin bine-blame. Hindi yung father namin kasi, nung bata siya, nakita ko yung mga litrato niya Ganda ng buhok. Kulot. Niya, makapal at saka wavy, parang yung kay artistang De La Rosa ba yun? Rogelio De La Rosa. Ganun style yung buhok niya. Medyo kulot na, wavy na makapal. Pero at the age of around 50,
wala na, nalagas na. Aha. Bata pa siya, nalagas na. Buti nga kami, medyo at this our age, meron pang natitira kahit na yung mga iba. Yeah. May natitira pa ng konti. Yeah. So parang may genes din, genetic din. Oo. Buti na lang, uso ngayon yung medyo, di ba? Short cropped hair na rin kaya dahil masyado. Kaya dito ko na lang pinatutubo No. Anything helps di ba? Ako, hindi ako nag-aahit ng bigote. Anything helps, di ba? Baka pwede i-transplant ito. Iakyat ko. Baka next year, pag na-ineksyonan na tayo, Tony, Rico, baka pag tinanong mo ako, Jimmy, bumati ka na. Tapos nakatulala lang ako. No? Alam mo na kung anong reaction kung anong reaction sa akin. Kaya medyo gugulatin niya ako. Jimmy, ikaw na, magsalita ka na. Hindi, alam mo dapat, Jimmy, pagka bago tayo magpa-injection, sabihin na natin, next week, this week magpapa-inject na ako nung antivirus. Ngayon, may disclaimer na tayo. Next week, pagbalik namin, kung meron kayo napapansin, pagpaumanhin nyo lang. Be patient, reaction namin is slow and baka yung side effect iba ang tanong ko sa iyo, iba ang sagot mo. Takbo ng mind natin baliktad, Baliktad. Jim, bumati ka na, tapos magpapaalam na ako. Paano ho? Di hanggang next week na lang ho tayo. Okay, thank you for coming. Thank you for listening. Baliktad, Baliktad. Ending muna, tapos papunta doon sa yung ending natin. Kumusta po kayo? Welcome to baliktad. Hanapin ko si Richie, Si Richie, what you told us was Richie, please give us the antidote. We want to reverse Can you please? We don't need the vaccine now. We need the antidote to the vaccine to bring us back to normal. Can you please research on that? No problem. There is a certain everything is going backwards now. Yeah. True. Kaya may sinasabi niya si Bet ni Bet dyan. Dapat i-try daw kay Duterte. Oo. yung vaccine. Tapos sabi niya, may series here in America they called norovirus. Norovirus. Alam ba yan? Norovirus? Yeah. Parang naunang yun di ba? Naunang virus noon yun Parang narinig yung norovirus di ba? Sabi niya, now showing na ba? Mga kuya? Joke only. Lagay ko yung mga kulot natin ang pinag-uusapan ni Beth. Beth, kung makikita mo kami na 70s, magugulat ka. Hinahawi-hawi pa namin. Medyo, ngayon, ewan ko kung paano. Di ba? Di ba sana nga, Jimmy, kung itong virus injection na ito, kung ang side effect tutubo ang buhok natin. Yung puti magiging itim. Oo, yung mga paano itim magiging puti? Kung ganun na effect nun, di na balang hindi effective sa virus. Basta umaba yung buhok mo, Umaba na yung buhok. Iba pala ang iba ang intensyon, Pero maganda at least we have hope, kumbaga sa hope is in the horizon, di ba? Yeah. Hindi yan totally wala. And looking forward na lalo na yung mga talagang yung bugdot na sa bahay na hindi nakakadabas. I'm sure yung mga yun talagang very excited. Will do lalo anything.
Lalo na tayo meron tayong gustong puntahan sa Pilipinas, makipag-reunion sa mga classmates natin. Plans are all, on hold. Diba? Yeah. Kaya nga ang hirap pasunurin itong ito lang na curfew na 10 to 5 nag-rally sa Huntington Beach. Kailan ba yun? 2 days ago ng 10 o'clock. yung umpisa ng curfew, nag-rally yung mga tao doon in defying the so-called stay-at-home order. Kasi nakakawa yung mga kwento ng mga businesses na they spent daw thousands in their outdoor building of an outdoor location, tapos isasara din. So they'll be forced to lay off personnel, di ba? Yung ganon. Yeah. Wala talagang siguro naman dapat talaga magkaroon ng subsidy sa gobyerno para matulungan sila kahit papaano. Yes, dahil talagang yung wala silang magawa except doon sa talagang yun lang mga take out, no? Ang nila. But yung mga taong pupunta sa kanila medyo at least ngayon may hope. Yun nga dahil sa mga injection na yan. Diba? At meron silang looking forward na pagka na-distribute na yan, medyo marami na makakalabas ulit. Yeah. Nag-usap nga kami ng mga bidista. Kinakabahan sila sa Philippines dahil sabi nila, naku, kung lumabas yan, sandali lang, mayroon na sa recto niyan. Peke. Diba? Recto. Ang galing dun Sabi niya, sandali lang yan, meron na niyan. Naman kawawa yung mga maloloko na naman, sigurado. Makita mo sa Quiapo, Jimmy. Vaccine. Vaccine. Pipila pa kayo, eto na Mrs. Vaccine. Patay na. I-distribute sa Department of Health. Di ba gaya ng dati, mga gamot dun Kala mo, gamot ngayon pala, mga chalk lang na nilagay sa molde ng para magmukhang gamot Yan ang mahirap. Yeah. Merong mga ganun merong mga oportunista na ganun. Kaya kailangan rin. Alam nila na may gumagaling daw sa placebo. Di ba placebo effect? Yun na lang daw yung manufacture, yung placebo. Mas mura pa. Loko yung mga kababayan natin, matatalino lahat Mga galing, 50% daw placebo binigay Teka, sabi niya, doon natin mag-manufacture tayo ng placebo. Wala side effect. Wala side effect placebo na. Oo. Sabi mo, kumain ka na lang na isang kutsarita asukal. Diyan magagaling tayo Na-chismis nga daw yung mga leaders natin, sila Ping Lacson, Duterte, na-iniksyonan na raw. So yun daw ang kumakalat na balita. Kaya galing yung vaccine nila. May first-hand information. Nakakuha na raw ng vaccine, na-iniksyonan na raw yung mga Philippine leaders. Yeah. Alam mo, merong ewan ko sa Facebook ba nakita o kung saan. Merong vaccine din na dinidevelop ang China. Have you heard of that, Richie? Which one? The vaccine that China is developing. I think they're coming out with their own vaccine also. I think really? The name starts with an S. For their own, Baka yun ang mga nakuha nila, Jimmy. Yeah. Who knows, di ba? Maraming Chinese connections sa Philippines ngayon Diba? Yeah. Yung may mga call centers daw sila ngayon doon ng mga Chinese yung
yung gaming, mga gaming. Mhm. Parang ano yata yun online betting. Oo. Bawal sa China, sa Philippines na naglagay ng mga call centers. Yeah. Doon tayo magagaling Oo. Philippine ingenuity, Richie. Did you Yeah. grow up here, or were you a kid in Manila too, or did you grow up here? I grew up a little bit of both. Okay. I did attend school in the Philippines. I mean, I forgot the only two schools I really remember attending are both San Beda and Latran. Oh, okay. So both. Yeah. Yeah. Elementary first. San Beda first. San Beda first. So I attended San Beda first, and then we took a little trip to the United States for about a year, and then after that, when I came back, I studied at Latran. Okay. And then after that, I think I stayed there till third grade. I think third grade, second or third grade, and then we left to stay here. Fond memories. Did you go to Latran, Jimmy? Or? No, I went to San Beda for okay. elementary and high school. Oh, okay. And then I went to a university college. Yeah. Oh, okay. Yeah. Yeah. It was funny because like my I remember my math teacher because she scared me at Latran. Come to find out, that math teacher also taught Tito Tony and my dad. Oh. Yeah. Yeah. Do you remember Mrs. Kasuga? Yeah. Yeah. Yeah, she scared me. She's very strict. She's very strict. Yeah. And you know, when Brian was in grade 6, I think, and I was then the president of the Letran Elementary Parents Association, and he would call me and he would make sumbong kay Brian. Sabi niya, alam mo yung anak mo hindi ko lang talaga mahuli, mahusay talaga Sabi niya, because yung pinababayaan niya mag-talking sila, Pagkatapos pagka talaga nagto-talking na yung magkatabing estudyante, bigla niyang tatawagin. What was the last word I said? Sasabihin gano'n ng teacher. Every time daw na Brian, nasasagot daw. Sabi niya, talagang dalawa ang concentration ng anak mo. Alam galing sabi, hindi ko maparusahan dahil tama. kasi maybe he has gotten used to Mrs. Kasuga's style. That's why whenever she talks, maybe split yung kanyang concentration. Usap niya sa teacher niya. Brian got Mrs. Kasuga again? Yeah. Oh, I didn't know. Poor Brian. She was the teacher in charge when he was grade 6. Oh, man. Yeah. Okay. During our time, I don't know, there was like we called our teachers wardens, like they were more like yeah, they could do anything to us. Yeah. I remember hit some. in the head, we have a thick manual. You're talking, you're gonna hit in the head. Yeah, like now you complain, there's no physical harm. Before, there was no limit, Yeah, I know. I remember some of the teachers, they would walk up and down the the rows with the ruler. I remember like if you weren't paying attention, like wow, so really like hit you pay attention. Yeah. Even when you get home and you have like a lump, a bukol, and then you tell your parents, what happened to you? I have a bukol, the teacher. Magulo ka siguro. Yeah, exactly. And like now, oh really? Huh? I'll talk to that teacher. Huh? Yeah. Before it was okay. Before it was okay. Yeah. So I grew up with both. I kind of like, I don't know. I think I'm old fashioned. I like the part where the teachers discipline you that way. That way you've really paid attention. Yeah. Times have changed. Times have changed, yeah. But I have fond memories of both the schools. I know, like
I know my dad went to both Zambeda and Latran, and then Tito Tony I know stayed from like I think elementary through college. So Yeah. I have allegiance to both. So I mean, I like them. Those are fun memories of my childhood for both schools. It was good. Those are two good schools. Yeah, we were lucky that we attended those schools. A good Yeah, Yeah. foundation. Yeah, good. yeah, Mhm. that was fun. Mhm. It's more fun when you have parents that I guess I don't know if it's more fun, but it was different, especially for me and Brian. And every time we got into a classroom, it was like our first day of school. The teachers would ask, "Oh, is your father Rico? Is your father Tony?" Then we'd look at each other and like, "Yeah, Oh. okay." I remember them. I'm like, oh no, Is that good or bad? yeah, is that good or bad? you know, So I mean, it's funny. As a young kid, I always grew up like, okay, if it's my Tito Tony and my dad, I'm pretty sure they were okay. And then sometimes Mm, I catch my dad and my uncle talking, and then mm, I base their life with the friends they hang out with, you mhm, know. So I've seen like the friends, like the especially the Latran group. So I mean, I remember Latran more because that was like the latter part of my childhood. And then I see the friends who they hung out with, and I ask them, well, who are these guys? Oh, these are my classmates when we were all in Latran. And then I see how they are then. I mean, I see how they are now. So now I mhm, wonder how they were then. I go, okay, mhm, are these guys, were they really good guys, or were they mhm, troublemakers? What's going on? But it's funny that now that I'm growing older and I'm hearing more of the stories when they're growing up. It's just so funny, mhm. and Yeah. then I can see like I can see where I guess me and Brian got our, I don't know if you want to say good or bad habits, but I'll just say habits when we were growing up. you know so That's it was just good. it was just funny. Yeah. I remember I had a classmate in the middle of the class. The teacher told, "Hey, you failed the test. Huh? You were copying." Huh? Sir, no, I wasn't copying. Why do you say I was copying? You copied from your neighbor. Oh, question number, let's say 15. The answer was the city Chile. That was the answer in history, Chile. Oh, sir, what's wrong? Both of you spelled it Tsile. You copied. You spelled it wrong. Oh, that's funny. Yan pa yung ikaw kasi. Tinan mo, wrong spelling ka pala eh. Booking, booking. Booking. Mm. Yeah. So, were you classmates with my dad and uncle? No, No. No. maybe different years. Different Oh, years. Yeah, Like different years. we worked the same buildings. I'm sure the teachers were the same. Like our professors stayed there like for almost forever. Like yeah. Yeah. I They think they they wait they wait a generation for the yeah, next of them to come. Yeah. yeah, Yeah. that's right. Yeah. And the things have changed now. We were talking about, the open spaces are now buildings, for more classrooms, more, Oh, really? yeah. Unlike before, we had a football field, a softball field, Yeah. I remember that. There's a big field at least at the elementary school. I remember there was like a huge field in front of the school. That's You at the know, back Mm-hmm. of the school. Oh, was that the back there's of also school? no, there's also well, it's a shorter field in front. Where they're now there's basketball courts there now, but before it was wide open. But the lot behind the new college building was a football field. Football field, a big football field, and then there's Oh, a really? swimming pool on the side. That's right. Yeah. Hmm. Oh, man. I That's don't. gone Yeah. already now. The field is gone. Oh, really? That's the field that I remember growing up. There was a grandstand there, isn't it? Like with Yes, a yes. flag Yes. ceremony. Yes, Yeah. I remember that. Mhm. Oh man, wow, it's been a while. Yeah, I Did, remember.
Jimmy, do you remember si Professor Dolores? Isa ano yun sa lab at nasa Male, ano siya? lady, male, female. Male. Ano siya, yung maliit siya. Science teacher natin. Yeah, oo. Si In Professor classes, Dolores. in classes, medyo plump siya, plump. Oh. Yeah, Mr. Dolores, yeah. Naging, so you were Natatanda, under him? yeah, natatandaan ko eh. Yeah, Mr. And Dolores. yun ang na-impress ako kasi Mhm. very scientific yun eh. At Yeah. he was, meron siyang project do sa likod niya nung building kung saan tayo nagkakaroon ng science classroom. Yes, Nagde-develop siya at that time during our college days. Mhm. Dinidevelop niya yung soilless plants na sa tubig lang tumutubo yung halaman. Mhm. Nakita ko ang very healthy yung mga halaman eh. Ngayon dito sa Amerika, recently lang nila dinevelop Recently yung lang, soilless plants. Yeah. Pero siya, matagal na. Noon pa, college pa ako no? Yeah. Sabi ko, naalala ko, sabi ko, galing ng professor namin yun. Marami talagang brilliant minds sa atin na siyempre hindi lang nafa-fund, di ba? Or hindi nakikilala. Or they don't write a manual or book about it. Hindi tuloy nalalaman ng science of the science world na meron palang ganun or there exists a certain kind of invention na ganun, Di ba parating nababalita na may Pilipino raw nag-invento na imbis na gasolina, tatakbo lang sa tubig yung makina. Di ba parating narinig ng ganun eh. What happened kaya? Baka sinusunod binili yata ng Saudi Arabia yung invention niya. Kasi nga naman pagka tinuloy niya yun, di ba? Wala nang negosyo, di ba? Totally dead, Oo nga, sabi ko, bakit niya binenta? Yayaman siya. Kung hindi niya ibenta, baka Ayun. Ganun din, di ba? Ganun din, tanggapin mo. You buy or you're dead. There are only two sell or you're options, dead. di ba? There are only two options left with you. Your discovery will go a long way, di ba? Water lang, Yeah. Ano ko yun eh. Di ba parating lumalabas yun na Filipino raw invented na run an engine on water. Hindi gasoline. Ang principle niya, hydrogen eh. Ina-harness niya yung hydrogen sa tubig. Tapos yun ang parang power ng makina. Pero hindi na tuloy eh. Hindi tuloy. So anyway, medyo nag-extend na tayo. 9:30 na. So we'll Richie, thank you very much for all the information. I learned more with you than Dr. Fauci. I learned a lot. I learned a lot tonight. No problem. That was fun. Thanks for having me. Yeah. Thank you. So we'll be back Wednesday. Wednesday. So feel free to join us. Yeah, just drop by. We need those kind of information. Very useful. No problem. Okay, so let's say our goodbye. Mauna ka na, Jimmy. Okay, thank you very much again for inviting me. Nice to be with you, Rico. Nice to meet you. And this won't be the last, I'm sure, na magkakasama tayo with Tony. And Richie, hope you drop by again. We welcome the fresh young blood. Thank you. Konti lang ang tanda naman namin sa iyo. Konti lang naman ang tanda namin. Okay. Yeah. Till next Wednesday. Till Wednesday. Thank you very much for being with us. And again, good evening to everyone. And noontime po ngayon sa Maynila. Thank you for listening and watching us. Good night po. Okay, Rico, paano tayo? Okay, well, I'm glad that I'm back here at Radio Filipino, and thank you for having me tonight. And I hope we'll see each other again next time, but I don't think I can make it
this week because I'll be going to Las Vegas. So I'll be in and out, but I'll surely join you later on. Okay? Maraming salamat po mga taga-Pilipinas na nakikinig. At magandang tanghali dyan, magandang hapon na. At dito naman sa Amerika, magandang gabi po. Okay. Richie, would you like to say goodbye? Oh, okay. I just want to say thanks for having me. It was fun. I just wanted to see and listen to what you guys are doing, and I was just curious. So it was nice to meet Jimmy, and always nice to hear stories from you guys. It's always fun for me. So thanks for having me. So have a good night, everybody, or good evening. Thank you. Okay. Thank you, Richie, for joining us tonight. And maraming salamat din sa lahat ng aming viewers and listeners, kay Beth Rojas and other guys who joined us kahit na hindi nag-post dyan ng mga messages. We know you were there. So we'll be back Wednesday. Join us again for another program dito sa Radio Filipino. Magandang gabi. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Sige po. Paalam.